Kamusta mga ka-Beloy Moto? Ang bilis ng panahon. Balikan natin ang mga top best-selling motorcycles in the Philippines noong 2021. Ang pinagbasihan ng ating mga babanggitin ay ayon sa mga naging benta ng bawat unit sa unang semester ng taong 2021, January to June lamang. At ang kompetisyon ng Big 4 Japanese motorcycles such as Honda Philippines, Yamaha Motor Philippines, Suzuki Philippines at Kawasaki Philippines ay hindi pa din dyan natatapos. Number 1 sa listahan natin ay ang Honda Click 125i na mayroong 121,902 units sold. Pumapangalawa naman ang Yamaha NMAX na may 63,546 units sold. Sa ikatlong pwesto ay ang Yamaha Mio i 125S na may 57,012 units sold. Ikaapat ay ang Honda Beat Fi na may 48,328 units sold. Ikalima ay ang Honda TMX 125 Alpha with 40,612 units sold. Ika-anim naman ang Honda XRM 125 with 40,478 units sold. Ikapito ang Yamaha Mio Aerox S with 34,638 units sold. Ikawalo ang Suzuki Raider R150 Fi with 30,928 units sold. Ikasiyam ang Kawasaki CT125 with 29,914 units sold. At ang ikasampu ang Kawasaki Barako 175 with 21,360 units sold. Para sa iba pang detalye sa bidyong ito, you can check the description below. Ngayong 2022, ano naman kaya ang ating aabangan? Ikaw, anong motor ang gusto mo? Hanggang dito na lang muna para sa video natin ngayon. Paki-like and subscribe and hit the bell icon para lagi kang updated sa bawat video tulad nito. See you in our next video.